Hey guys, napakaganda po na itong pahayag na ito at itong statement na to, kaya gusto kong i-share sa ating lahat. Ito po, the nation dies when its people are taught to hate their own history, heritage, and culture. Doon tayo sa salitang hate, na sa tingin ko ang ibig sabihin nito ay kalimutan na lang natin yung nakaraan, yung ating history. Huwag nating bigyang halaga yung mga taong nakipaglaban para sa ating demokrasya at sa ating kalayaan. Parang ganun eh. Talaga, kalimutan? Ay ano kayang magiging pakiramdam nila? Diba? Parang ganito yan eh. Napakarami ngayon ang mga taong nakikipaglaban. Diba? Para sa katotohanan. Sa susunod na henerasyon, kakalimutan na lang itong mga tao ngayon na merong ganitong adhikain. Diba hindi rin maganda? Naalala ko tuloy yung sinabi ni Paul Soriano nga, nakalimutan natin ang nakaraan. Dahil kung hindi daw, etong magandang opportunity na to na nasa harap na natin, ay mawawala. Talaga po, merong magandang opportunity? Talaga lang? Buti sana, kung etong kanilang idolo na nakaupo na ngayon, ay walang kaugnayan sa madilim nating nakaraan. Diba? Pero hindi pa rin eh. Yung nakaraan po ay ating magiging guide sa kung ano ang dapat gawin sa kasalukuyan at kung ano yung magiging hinaharap. Magandang guide po yan. Abay, kung kakalimutan natin yan, talaga lang, yung tipong magsimula tayo uli, panibagong simula, abay, napakahirap po yan. Nasaan po ang ating identity? Mawawala po ang ating identity. Antindi ah. Ito po ang kasalukuyang nangyayari ngayon, na parang gusto nila kalimutan nyo yung ating history. Kalimutan nyo ang nakaraan. Wala yung kaugnayan sa ating panahon ngayon at sa ating hinaharap. Talaga po, walang kaugnayan? Ang saklap naman. Napakasaklap ha, pag ito yung maging mindset ng napakarami nating kababayan na kalimutan na lang, basta-basta, at isipin na hindi mahalaga, walang halaga yung ginawa ng ating mga ninuno, ng mga nakipaglaban para sa ating kasarinlan. Mahirap yan. At eto pang isang celebrity na si Paul Soriano na maraming followers, ang merong ganung pahayag. Bakit po? Talagang ngayon pa? Eh kung nagsimula kayo kaya noong mga nakaraang administrasyon na kuno ay kalimutan lahat, di ba? Bakit ngayon? Anong gusto nyo? Wala na lang kahirap-hirap. Etong mga idolo nyo, hayahay na lang ang buhay. Kung anong gustong gawin nila, abay, sasang-ayon na lang dapat ang ating mga kababayan. Mukhang hindi tama. Mukhang ang ibig sabihin nito ng mga ganitong pahayag ni Paul Soriano ay hindi talaga nag-iisip ng tama.